Ganyan o sa ano? Ay, ito na yun. Pwede yun yung yellow. Hindi na ba yun? Yan. Kapag ready po kami stop. Galang. Oh. Ay, na, marunong yung Ini. kaya nga eh. Meta ba eh? Ako mamapo ng ayos. Pwede kaya. Wala nga, hindi sa dito. Kita. Eh, dito na. Eh, News. you. Why you? Yo. Huh? You not? Ay, nalitaw na, ano ba ron? Orang na si mga ayaw. At candy.
Hindi niya ako isip tayo. Ito. Naman daw yun. Yan. Ito ay din para hindi pumalit. Balik sa akin. Yan. So, Nauluan ka na dito. Hmm. Ito na, ito. Dito. Ay! Hindi. Gili mo daw. Ito ha.
hayop na hayop. Kung magkagalit ko ka rin. Kalayo na hayop. Hindi ka hayop. Sino ng hayop? Yung mga balak, makaraniw na diputo din ako nga kabawas. Ngayon, Vincent, uy. Ang asawa, magkaroon niyo. Nice one. kasi pangay, mapicture nga ni. Teka muna pagala. Kuya, ito. Hindi ba ako? Eh, ano niyo si Jesus yung ano? Ngayon ba ka? Eh, ano na tayo? Hindi. Hindi mo naman ito ay. Pinapatayin sa budak ko! Hindi kayo. Ano yung kantiman? Galit ka na ito. Diyos wayo. Hindi mo talaga. Ikaw, sa bibit ka na hayop ka. Dami mo pa kami. Italing siya po. Italing siya po. Buhay hanggang buhay. Hanggang buhay ay gangsta. Buhay ay gangsta. Iba na po. Maputi mo gila na ipinan mo. Eh? Gipe? Maputi mo gila na gipe? Gipe? Gipe, gipe. Maputi mo gila na. Eh? Wala mo nagtupot sa mga isa sa Yung kamay pag yung kahit natatamaan, yung kahit napapayo. Kaya ganit natin. Hindi lang sabi-sabi. Ay! Hindi lang sabi-sabi. Hindi lang sabi-sabi.
Yan, kita, tubiwan na ni. Ano ito yung nakakarating sa Pilipinas? Ha? Nakakarating na. Tubiwan na ni ko. Ipipay. Hindi na nga ni. Tapos sa akin. Tangilo mo siya. Pat! Pat! Tuloy si Taylor. Si Taylor. Uy, baby buddy. Sa totoo lang, kaya hindi ako nag-sa'yo. Kasi naging silent ako dun sa alin ko. Ang swerte niya kasi, ano, pinalit mo ko sa kanya. Kasi ano yun? Ha? Hindi ko naman kayo na ba? Abi ko, nag-stay na sa kahit tropa lang, pero nag-seros lang. Oh my God. Bakit? Bihira lang, uy. Naglag ko eh, si Kuya Ay. Ayan, kasi. Isilip mo sa So, kaya wala kayo. Isilip si Mare, boy. Ano kay Pat? Nakaroon pa na kayo ano, kayo yung mga yan. Pero, nagkasusan kami Suporte ang pe. sa Eh, una, Super bien, de moral wala. mo, ganito po, di mo ako sa kumak. At di mo ako sa pang-ribalite. Yeah.
Tulas yung kalaban to. Susunod kita, malayo ka. Sabi tayo ko pala, nagagana. Sige lang mo kayo, kasi mo. Ay, kung ano ko pa niya, ulit din meron. Yan, first prayer, ini-ego ko. Kasi wala ko naman. Yan ako, mga dinimix mo na nga yun. Bishop kasi nila. Malayo. Hindi ko na-pinta. Eko, Sorry, sorry. Ay! Ay, tayo mo. Ito. Mismo ko, guys. Receipt na, sabi na po pumatay ka sa akin. Uy, sakto pa naman ako. O yan ang umabot ito. Mama ko dito. Uli na ako. Ano? Yung gilid ko. Ano pa? Talat! Hindi mo nagsikwili. Akin na tayo. Wala ka. Eh. Hindi na pwede mo gawin. Ang Ano po, ma? Wala ko. hindi ko naman na pero ako. Puta ka, hindi pa yung pakurangalit niya. Huli pa si Queen. Sige. Takit ako. Bisa ka mapalad na. Ngayon nakapayo. Ay, puta ba yun? Uy. May publisher. Ay, di po. Bago inulog mo?
Tumak mo ba? Suhay. Binadila ba itong kasi mo dyan? Sino nakapunay? Hindi ko kasi sino nila. Putulog ko na itong mga dinay ko. Ha? Ginawa. Ite. Uy! Just wala ulit. Bilis mo na. Yan kita ng pinili. Gusto kami na ginawa. Asin siya. Asin. Pinkilig. Brad. Wala. Lang. Basta kasi. Buti ko kayo siyang na siya. Ginadag ka? Ha? Iyo. Hindi. Hindi. Tarang ko. Ano sige na yun? Assist ko yung good na nag-book eh. Ano yung assist ko yung walang good na Hindi ko no. Ay. Okay. Boy, ano ba? Hindi na ba? Ay, susunod. Gawin na lang yung mga iyo. Ano ba? Listen ba? Wala ka siya, tanong kung ilaro ka. Ha? Hindi ko na rin.
ka na ba? Uy, parang, Yan, parang dito yun ako. bigla kang maayos. Ano mo ba, may lipat ka lang pa to. Bunyo, sign na para mag-out na. Out na. Wait lang. Out na sabi, Kaya nga, kaya ha? Ano, mag-degree na. Out na. Nag-blood for sabi. Burger ko at di nakabalo. Sige.
Pwede po.
Talaga ka sa akin, natutulungan mo ako ah. Ano? Bawal tayo. Tinulugan mo ako nung nakaraan. Ang purot to. Ang purot yan. Ano nga? Oo na, active na ulit. Active na. Active na. Hindi mag-basketball para active ko sa inyo. Diyos ko. Hindi na ako papasok.
Pwede po ilan sa yung mga Kasi ba talaga niya? Hindi ka picture na. wala po. Siyempre, wala ka na lang. Diba? Pero kasi, walang ano na yun. Gusto po sa bayan. Ini. Shit. Wala. Maaga pa. Maaga pa eh. Saka pala eh. Ikaw din sabi. Ano sabi mo? Nanimigaw. Nagsalita. Magkasabi pang iba. Then, ay, mga Magkano di mag-online? mga 2 by 2 lang. Bagay magkano sa kahit na. Pwede po sabay-sabay lang. Tapos,
sa number 1. Ito lang ako, boy. Ya, may trago ba dyan? Ano yan dyan? Ring, certain, both, oil, normal, fluid, together, normal, Anong gamit na ano yan? Gun, head, tukulong bulit. Meron kami sa car. Nick, yun eh. Laro lang. Naniniwala ka naman na naman ang tanong ko eh.
Ano yan? Kumain, Ali. Mali ka dun. Alam mo kung ba? Mali ka. Alam mo kung ano yun, Joy? Ang hugas sa plato yun. But, di mo kung ano yung hugas? But, siyempre, ikaw ba naman gamitin panghugas sa plato? Nag-iisip ko talaga. Okay? Napansin ko na nga sana eh. Sobrang ate na ang tayo natin.
yan. Joy. Bumubula ka ba? Bumubula ka. Siyempre, famous naman talaga yung Jay. Sa TV ka nakikita. Diba? Laging meron. Ginawang kapangalan kasi. Joy to the world. Salamat ka, ginagawa siya ng kanta eh. Gagawa ng kanta ng pangalan niya eh. Joy to the world. But, hindi naman talaga kanta ng imo ah. Ayaw mo doon, ang ganda nga ng pangalan ng ano eh. Ang ganda mo. Gusto ko ano eh. Gusto lang kami sabi yung ano eh. Joy to the world. Joy to the world. Hindi ba tayo niya? Binugulong-gulong na eh.
Umalis ka na lagi.
Pulo ka sa mga Kanina ako nagsalita ng maglalaro ng mic. pangmalas na naman. Ang pangmalas na naman. Yung siguro yung Dragon! Hindi ako wala kang marinig sa akin. Promise. Balas na lang ang mga ayun. Wala ko makita na sa computer. Puta pislo rin yung Marami. Marami.
Tama talaga mga yun. Sus, wala po yung pero taklas, tumut.
swerte ka na po. Dali. Hindi na po talaga. Ano ba din ito? Ano? Dito sa bayan, kung sa magkakaroon doon, magkakaroon doon. Walang queen. Wala lang queen. Ikaw, pero alas. Alas. Sa baraha. Bodera. Lagot ako, hindi ng ano. Ito lahat yung buhay yan. Merong ititura sa mga power plant, displayer, center area, station, central city, farm, terminal, historical site. Ito yung meron natin dito. Old town.
Pero magpulang. Ang talagang Kaya ba nga, niya, labahan mo na tulad. Ano mo ba? Sabi ko happy. Dapat, labahan mo na. Diyos ko, Robert. Diyos siya. Ano ka? Paggabi ka, Sus, nilarin doon. paggabi ka, Pamalas ko. paggabi, Thursday ka, pag-umaga, Christian. Ganun ba? Ganun ba? Uy, puta ko pa ang kwarto. Oo. Bakit? Wala, paano ako? -11. Nagpunta daw ako ko. Kasi, woo! Uy, puta ka na naman ako. Bura. Balik ko sa pula. Ano yun? Marvin, nakuha na lang sa pwede pwede.
hindi na lang kasi yung akin. Ikaw pa. Mumura ka rin, hindi ko ito. Ito, gano'n ako. Patayin na naman, minus na naman ako nito. Ay, puta ko naman yun eh. Ogo 26 ko lang. Baba na baba.
dami nila. Ano? Matagal ko yung una.
one, next one. Next one. Ano na, ah? Ulit tayo, pre. Adi, after ako dito sa ano, sa cellphone ako mag-online. Tayo mo ka.